Baran apo. Naku yung nabara yo. Adobe na tabkawan di jay manong. Di jay ti baba. Nakabarbara da kayo kung nagkuyom. An-anos kasat agbyag. Awan anos awan makan. Ah? Talaga ah, nakabarbara. Nagmayaman dahil nga tirada mi yan. Di mo nangag. Patagilan. Alag kagatawa tayo natanuri dati titaltaron niya. Uri nakabarbara may alata. Nangag na, ang maging kuko na. Ala, kastalaang agan anos tayo aka nangarod ka hantay mga minga na yan nga banang. Nya. Kano na yan tay kayo mga banang, hantay ko magkaskas ng nawa magkanan di baba nang nukwan ano, baba nang tayamin. Sula mo sa umat.